Hey guys, welcome back again to our channel. So, for today's video, it's going to be another vlog guys, as what I have promised you before, na yung kung paano namin to siya lalagyan ng water ng pupo ng baka and ng soil. So, ito na nga guys. And anyway, if you haven't subscribed, please subscribe in this channel guys. We have a lot of things to offer regarding backyard farming. And yes guys, as first, ito na po yung aming unang ginawa sa aming mini pond dito sa amin. So, ayan guys, nag-dig in kami dito ng lupa, malapit lang kasi para hindi kami mahirapan, hindi kami masyadong at saka ano na rin siya guys, yung parang kanal para hindi ano yung water dito sa aming septic na malapit, wherein dyan banda. So dito nga guys, nagkanal na lang din kami, then nilagay namin yung soil dito para less hassle and mas mapapadali. And ito na nga guys, at yung water namin ganyan, CR namin yan guys, and then nagpaano lang kami ng hose para madali. Medyo mahina lang yung water pero it's okay, mapupuno din yan later on. So ayan siya guys, na filled na talaga siya ng soil, pero dadagdagan pa namin to doon banda, or tatansyahin namin sila hanggang sa mapantay sila and everything. So siguro by tomorrow pa namin to lalagyan ng azola if possible, or kung hindi kaya ngayon baka tomorrow na talaga. So ayun na guys, lagyan niyo ng soil, and then later on nga pala we have ano pala na ito na yung tae or yung pupo po ng baka. Nakuha namin siya nung after itong nagawa itong mini pond dito, and then medyo tuyo na talaga siya. So ayan na yung itsura niya, and lalagyan din namin to ng soil dito para tomorrow dire-diretso na kami sa pag lipat ng azola, kasi mas madali naman din yun. Ang mas mahirap kasi ito lang, paglagay ng water and saka paglagay ng yung soil. Pero yung water okay na siya kasi ayan, pinaano lang namin, pinarun sa mini pond, and then that's good to go. So ayun guys, ayan, yan siya. So ayan guys, gawa-gawa na muna tayo ng ating pond, or lagay-lagay na muna tayo ng ating mga soil para at least later on is okay na lahat. And every now and then kasi kailangan natin talaga maglagay ng soil. So anyway guys, masabi ko lang po, make sure po na walang mga bato-bato or everything na nakakasira or baka makakasira ng ating trapal. So yan guys, yung ginagawa ni partner is piniplane niya as much as possible. Then yung mga malalaking bato or mga lupa na hindi pa nadudurog, dinudurog niya para ma-evenly divide according to the soil, kung saan yung medyo mababaw at saka saan yung pwede na ng konti lang na water, kasi hindi naman din siya levelado. So yun, advice ko, ipa-level nyo talaga sa panday nyo. Pero there's nothing wrong naman kapag hindi masyadong level. Dito na lang din kayo mag-adjust sa lupa sa loob na ng pond mismo. So ayan guys. So nga pala, I was just like to shout out some names later. So ayan guys, try this also at your home guys. Madali lang naman siya masyado. Dun lang kayo medyo mas mahirapan na part, wherein nung pagpagawa ng pond tsaka yung lupa kung saan kayo kukuha. Pero kung meron naman kayong mga maaaring sabihan na magpakuha kayo or magpasuhol kayo. So yan guys, i-fill din namin yung later dyan. So dito na muna kami kasi hindi siya pa mainit. So mas convenient sa amin pag ganyan. Ayan, work muna again tayo. So kami lang kasi yung dalawa dito, so nilagay ko lang po yung camera. Anyway, ayan, we're letting the soil na mag-absorb yung water para at least alam ng soil or ng water kung saan siya pupunta kapag na-absorb na nung soil yung water, kasi nga medyo hindi pa siya talaga basa, tuyong-tuyo po siya guys. So kailangan yan, every now and then is tinatap namin sila. So ayan, is what you have seen in the video. Ayan siya, talagang nilalagyan siya ng water
na bonggang-bonggang water, guys. So, kapag malapit kayo sa mga balon or sa sapa, pwede na yun, guys. Hindi siya necessary na from the faucet itself kasi medyo mahal din yung water ngayon. So, kaya ayan yung ginagawa namin. So, yes, that's it. So, guys, ito yung sinasabi ko na kailangan yung durug-durugin po para okay yung kinalabasan ng azola, para hindi siya masyadong mayroong matitigas na bagay, baka kasi din makasirain sa ating trapal. So ayusin nyo yung pag ano ng mga lupa, himay-himayin nyo kung maaari. Well, kailangan talaga siya, hindi siya tipong kung mamarapatin lang. Dapat talagang durugin nyo para yung lahat ng ating azola is makakuha ng sapat na nutrients galing sa ating lupa. Doon, guys, medyo plain na masyado doon. Dito na lang, hindi kasi siya libilado. So, one of my advice is ipalevel nyo. And guys, ayan. Nandito na kami sa aming second box. Ayan, guys. So, nalagyan na namin ng lupa, pero hindi pa siya na divided evenly. Pero ayan na yung water. And then ito na yung kanina po, guys. Ayan. So, nalagyan na namin siya ng pupo po ng baka. Ayan. So, ayan na yun siya. Yung ating first pond. Ayan. I-divide nyo lang evenly yung soil sa ilalim. So, with yung parang pupo po ng baka para lahat ng azola from that area up to here is maka-absorb po sila ng ating organic na fertilizer, which is yung azola or yung pupo po ng baka. So, ito, ayan, fini-filled pa lang niya yung ating second pond. So, as what I have said from my previous video po, dinalawa namin kasi para that's one way or another na hindi tayo maubusan ng azola, or para every now and then meron tayong pagkukunan or hindi ma-short yung ating lalagyan. Kung maaari nga, guys, kung meron kayong mga pond sa inyo, you can use it as a lalagyan ng inyong azola. You can just have a net, tapos ilagay nyo yung net according kung saan nyo lang gusto yung inyong azola na lumitaw, and then it's good to go, guys. You can put it there kasi it's a natural natural pond, at mas maganda po kapag ganon. Pero kapag wala kayong ganon, you can just have a basin at your home and then make some kind of this pond, ayan, na maliliit lang, wherein ma-accommodate naman ay yung ating azola. So, ayan, anyway, sa mga magpapa-shoutout po in our channel, please to leave down your names below kasi i-read ko yan. I would definitely promise you na i-read ko yan on my next video, and I am very excited about it. So, ayan, guys, sorry kung some of this clip or video that I took is voice over lang kasi I and my partner was doing the work here. So, kami ang dalawa yung nagtatrabaho. So, kaya hindi ako nakakapagsalita. So, most of the time is nagvo-voice over ako para at least alam niyo pa rin kung ano yung ginagawa namin here in our backyard. So, ayun, guys. So, pasensya na kung medyo waiting lang tayo. Pero, papakita ko sa inyo yung kinalabasan nito pag meron na pong azola. So, ayan. So, see you in a while, guys. So, guys, welcome back again to our channel. So, now, as of the moment, murag na humana na mo or natapos na po namin yung first pond namin, mini pond. So, anyway, ito yung 16 pieces namin dito. They were already around 2 months to 3
mga ganyan na yung kanilang age. So ayan na sila guys, malalaki na sila. Ayan. So, yung ganyang type guys is pang barbecue type na siya. So, in a span of 2 months, meron na po kayong pwedeng pang barbecue. So, income na yun agad-agad. In terms of this kind of manok na meron kami dito sa aming backyard. So, eto na nga guys, yung kanina na pond na ginawa namin. So, open ko muna yung gate. So, guys, ginawa namin ng ganyan gate kasi kailangan kasi nga baka pumasok yung mga manok namin. And we don't like it to be wasted na ito baka kainin nila lahat and then baka masira din yung ating mini pond. So, ito na nga guys, nalagyan na namin ng azola. Hindi ko lang napakikita kanina kasi dalawa lang kami ng partner ko po guys. So, kami lang yung dalawa kaya walang magvi-video. So kaya ayan nilagay na lang namin. So pwede niyo naman ding agad-agad like from the container itself tapos ganyan niyo lang or kahit ilubog niyo lang yung kamay niyo and whatsoever. Okay na yan guys. So ayan, as sa mga iba diyan, kung nagtataka kayo kung bakit merong parang ganito, hindi ito ano guys, hindi siya azola. It is a duckweeds pero pinaghalo-halo na lang namin sila kasi yun din naman at hindi wala kaming like hindi namin plano na talagang magbenta at we have this kind of thing na magsi-share kami nito pero pasensya pa kung halo-halo na siya. Meron na siyang duckweeds and azola kasi okay naman din yan kasi ganyan na naman din yung or same lang naman din sila ng characteristics wherein nilalagay mo sa water and everything kung ano yung kailangan nilang nutrients from the soil and the pupo itself. I would just like to shout out Mr. Renan from Iloilo City. Thank you sir for keeping in touch in our video kasi I know nag-subscribe si sir kasi meron din siyang gustong malaman in terms of backyard farming and yes, you made the right choice sir for choosing our channel na kukunan mo ng mga ideas kasi mga budget ideas lang din kasi kami dito po sir. So yan, sa mga iba pang magpapa-shoutout, please do consider leaving your names down below so with your city para at least ma-shoutout ko kayo here in our channel. Anyway guys, sooner or later mamimigay kami in one of our subscriber or every month mamimigay kami ng azola. We have some mechanics to do and just keep on watching guys kung magbibigay na kami ng mechanics in one of our videos para makakuha kayo ng libreng azola and then yung duckweeds and you just have to pay for the shipping kung malayo kayo sa amin and then kapag malapit lang din at kayo yung napili or na draw lots namin is we can just you can just pick up here in our place or in our home from the Kidapawan City and then kapag yung mga nasa malayo papa-LBC po natin and then kayo na lang po yung magbabayad ng shipping. You don't have to pay for the azola kasi giveaway din namin yun for you guys. So yes, ayun na nga guys, ito yung next pond. Ayan, yung mga ganyan guys is pupo po yan ng baka and hindi pa namin nadudurog. We just let it sit for a while then tomorrow lalagyan namin ng azola na ganyan. So para okay na siya. So guys, hindi na ako nakapaghintay. Dadalhin ko na lang din itong maliit doon tapos ito transfer ko yung maliit na pond na ano na yan na duckweeds. Ayan, hindi nagpo-focus eh. So ayan, nilalagay ko na lang yan siya doon sa kabila para at least alam nyo kung paano namin yun ginagawa. So ayan guys, let's go. So finally guys, nadala ko na siya dito all by myself. So ganito lang on how you transfer your azola or duckweeds guys. So in this case, duckweeds lang siya guys. So isasama or ihahalo ko na lang din siya dyan para at least makita nyo. Hindi na ako makapaghintay bukas. So para ma-same edit ko na lang siya and ma-share ko na agad sa inyo. So ito, usually ginaganyan lang yan and kumbaga sinasala nyo lang yan guys, ganyan. Then you just have to put it there, right there. So hayaan nyo lang sila kung saan sila pumunta kasi that's the characteristic of them. Lilitaw po sila or magfa-float sila. Lalagay tayo guys. Kunin ko lang siya in the ano, tapos eto na siya. Ayan. Or ibubuhos ko na lang po siya para madalian na tayo. Pwede na rin yan.
So, that's it for this video guys. Yun lang yung share ko in this video. Yun na nga, na-promise ko naman to before na isushoot ko to. So, ayun, nakita nyo naman on how I transfer yung nasa mini, kung yung nasa planggana lang namin, tapos transfer namin in this mini pond that we have in our house. So, ayun guys. And yes, please do consider subscribing guys in our channel. Do like and share. And comment some stuff of you guys na pwede naming shoot or yung mga katanungan nyo na pwede naming i-shoot in one of our video para at least isahan na lang yung aming gagawing video for that. Let's call it a Q&A. So yes, that's it for this video guys, and hope you like it and you enjoy the video, and sana may natutunan naman kayo in our channel. And yes, that's it for this video guys. See you on my next vlog. Till next vlog guys. Goodbye. Peace out.